Paano nga ba magbayad ng Pag-ibig contribution or payment gamit yung Union Bank mobile app? By the way, kung first time mo sa channel natin at gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Nandito tayo sa website ng Virtual Pag-ibig kung saan pwede mong ma-access yung contributions mo online or makapagbayad na rin online. At kahit anong device ang gamit niyo, mapa-computer, cellphone man yan, or tablet, basta nakakapunta kayo sa same website na pagibigfundservices.com, pwede niyong ma-access itong Virtual Pag-ibig. At since meron na akong account, pwede na ako mag-login gamit yung email address and password ko. From here, pwede nang i-access ang regular savings at makikita na rin yung mga contributions mo. Pwede mong i-check yung contributions for the year or kahit yung mga past years pa, katulad ng 2023 or yung mas luma pang taon. And this time, magbabayad na nga tayo online. Ang kailangan natin ay itong Pag-ibig MID number. So, i-copy ko lang to. Dito sa bandang kaliwa, pay online. Tulad ng sabi ko kanina, pwede ka magbayad ng contribution or yung mga loan payment mo, mapa-housing man yan, multipurpose calamity, o iba pa dito. Punta tayo sa regular savings, fill upan lang natin to. Ang gagamitin ko for payment method ay Maya or GCash. Later on, makikita natin na may QR code na ma-generate, kaya kahit Maya or GCash ang piliin natin dito, pwedeng magbayad gamit ang ibang apps basta nakakapag-scan ng QR code for payment. For membership category nga pala, pinili ko na yung local, pero kung nasa ibang bansa kayo or OFW kayo, piliin nyo yung overseas. Pag-ibig MID number, i-paste ko siya dito, click ko yung verify. At ito na yung member's name. So dito pa lang magkaka-idea na kayo kung tama ba yung Pag-ibig MID number na nilagay nyo dito. Ang minimum contribution for voluntary ay 400 pesos. Period covered, this month ang pipiliin ko. And then 1 month lang yung duration, amount due. Merong convenience fee na 5 pesos for this transaction. Click ko tong next at kumpletuhin yung iba pang mga information dito. Also yung sa cellphone number. Kapag okay na, i-enter lang yung code na nababasa dito. Just in case na hindi nyo nababasa, pwedeng i-click itong can't read, try different words, at mag-update na yung letters at numbers na nandito. Okay na, check ko tong I agree, at click ko yung next. I-review na lahat ng information na nakikita dito. Kapag okay na, proceed na tayo. At ito yung kakailanganin natin, QRPH. Kapag ito yung click nyo, any apps, kahit GCash man yan or Maya, pero ang gusto nyo i-scan yung QR code na to, pwedeng magbayad. At since ang gagamitin ko for this payment method ay yung Union Bank, gagamitin ko na yung app para makapag-scan ng code. So mag-login lang ako dito. At i-tap ko tong QR para ma-scan na natin yung QR code. Nag-update agad yung amount dito and yung recipient na din, which is yung Pag-ibig Fund HDMF. At ang mangyayari pala ay parang nag-transfer din ng pera to Maya wallet daw. Pero, yun yung sa side ng Union Bank. But in essence, ang nangyayari talaga is nag-bayad na tayo sa Pag-ibig contribution natin. Tap ko yung next. I-review lahat ng information kung tama ba. Sa akin, okay na. Tap ko yung transfer. Hintayin lang ang code na ma-receive sa phone. At ito na yung code. I-enter ko lang siya dito. Reminder lang na ang OTP hindi dapat siya binibigay sa ibang tao. At nakapagbayad na tayo successfully. Dito naman, isend ko lang to sa email address para may proof of payment. Also, itong transaction details sa Union Bank app, pag na-scroll down kayo sa baba, meron ditong share. Pwede nyo itong isend sa sarili nyong account para may kopya na rin kayo ng proof of transaction doon sa Union Bank na app. At kapag chinek nyo yung regular savings account ninyo, yung year, kung kailan kayo nagbayad, hindi agad mag-reflect yung payment dito, which is yung April yung ginawa natin. Pero normally naman nag-reflect to within 1 to 5 business days. Sa experience ko, ang average is around 2 business days. Pero just in case na nagkaroon ng issue, hindi pa rin nag-reflect for more than 1 week na, pwede na kayo mag-report or mag-inquire sa Pag-ibig. Online lang yan. At meron din kaming ginawang hiwalay na tutorial video tungkol dyan. Pwede nyo i-check yung page or channel namin or itong mga videos sa baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos. Bye-bye!